Badang. Badang. Hindi kaya naman ako. Tanaw ko sa ano. Tulog ako. Ako talaga nakakulong mo. Position na nga. Position. Ako talaga nagagaya ako eh. Dito po ako nakamay. Diba? Ganyan ako naman. Ilan ba tayo? Ilan po yung Paano yung magkagugay okay, niya? ako, tabalya. Yung gambiro, bubilo yung gambiro. Paano ko ito ulit, bro? Woo! Pilipino pa yun ito sa okay. Pilipino. Ikaw, gagawin ako nga ito. Yaw sa likuran talaga, pre. Yaw siya, nandiyan ako. Ganda na, pre. Tama ka na. Decline mo. Dito. Pre. Pag ininom, mukhang dyan ka, pa-upok na. Ha? Ano ba ba? Hindi, yun. Hindi, bro. Ano to. Dito mo. Sorry, pinakalas. Dito sa lakiyaw. Dito mo ito. Saan yan? Ano nito? Sa iba ka na, ha? Iba ka na.
Tulungan sa ako. Ganda ako. Yung ako tulungan. Hindi yung tanggalan mo. Binagaano kaya pala nung nag-request exit. Dalawa. Request ka degree. Sige, lang na kung sino nyo. Pinulong ka ito. Yan. Paksan. Hindi mo ko sa ginawa. Talagang bro. Hindi mo na ano. Kung nani ka kaya, kung paano dyan sa lupa. Gawin na, matawag ka. Ilang mo. Kaya maglalay. Sa iba, okay, din ako. Kasi, nangalan daw na isang para sa kasabi-sabay. Sige na. Sige ang sabi ko. Ayun, tumay dito. Dili. Nakaligod lang. Diba? Hindi nga wala ka. Lokso. Hindi ako pala na episode ng 200. Ha? Hindi ako pala ng 200 sinula. Ito, gusto. Sige na. Go, kita. May balik kami. Anong gabi yun? 1.5. Ito, nagawa. Yung ganda ko mga sila ko yun, eh. May papin mo kayo. Kasama yung kang ano, kagagawa. Ano ko? 3.5. Boy. May kasama dito ba? Basta niya siya tinik. Tapos na lang, nagkaroon. Ano dyan mo yung ginawa?
Wala ka pa. Sisunuran yan! Ganyan niya. Liwan? Yan na ba yun? Sarado ko na. Patro. Patro yan. Basta, Kulang ka pando. Ayun. Kulang ka pando. Ay, 22. ano ko sa mga kaya ano ba? Ito ba kasi very so hard to pay. Bishop news. Hindi. Tulo LP na. Boss? Eh, nini? Mas kaya pizza na kapatid. Agad ka din ba na ini? Hindi kinaini. Ang pinili nga pag may picture na yung ano ay ang pinili ano ay ano ba yung pinamit ko
Ano yun? Ano yun? Drop the pipis. Ano? Come on. Pilipino ka kaya? Dahil sinako yung nilulubi. Well, sorry. Sheesh, sarap sumakit ko may kalapag ko rin. Correct kami ako. Wala ko magabos. Ayun po talaga ay. Ito ba? Tuloy ko din at ito lang ito. Ay po. Ay po. Ayun ako na doon sa Uy! Oh! Oh, mag-restart! Dali, ang mga word ko. Uy! Hindi ka, what? Ay, tinulog ko na yun. Lonely ka, friend? Ay, nako. Oh? Wala.
Uy, dilaw ikaw. Dilaw ikaw. Uy, bata. Uy! Patay. Hindi mo tatawanan Wala ko lang. susunod dito. Ano sila ikaw? Uy! Ano mo din sa Ano ikaw, Lord? Oo. Alam na. Uy, ano yun? Bakit yun? parang pa. Maria, kayo. Hindi lang nagsasabi pa yung kwan. Hindi ka maglalagay dito sa ramp. Yung Hello? Ikaw bigay ako. Wala ako. Wala talaga ako. Tagba ako. Gawin mo ako.
Kalapit. Oh! Dala mo yung pang-isiplat. Hindi lang, dala. Si Boy. Ay, sige lang ko sa Sabado, sinabi ko, Sabado ko na ito iba ko. Para sa problema ko, hindi lang ko balik na pisika. Ay, iba ko yun. Ha? Sure ba yung ating ko sila mo kami? Ikaw? Ay, ba lang yun ako, Travis, isa lang yun ako. Basta, ibubuti ko ako, sila kumakayo ako. Hindi pa na ko. Is na ba si Boy? Iya pa? Uy, iya, Sabado na rin yan, lagi na mo. Okay, iya ko ba ito? Iya, Sabado, 14 na.
mo ay siguro. Baka lang mawala ko na. Kung umuwi ako malalag, sila mo nakalin. Sa piling. Right? Right? Saka lang dito. Pisto? Ano? Pangyayari? Naku, pisto lang yan. Hindi na ako. Naku, nag-mo pisto. Pero kung sa'yo ka nag-mo. Kaya, hindi ka natamaan. Hindi daw. Okay. Dapat magsasaw. Grabe ka, Mark. Sabi. Wala mo dito. Wala mo dito. Gusto ko ba nga na ibigay ini yan pa daw. Ano ito daw? Say. Jerry. Pinay ko sila rin. Ano man? Jerry. Waton! Kaya pala ngayip ka, Bill. Kung nagsarabi ngayip ka, yaw ka naman rin. Sorry na, parang nagawag ako. Yan pa lang. Ano, istak na kami. Ano pa lang, joke lang pala dito. Yun ah. Pero talaga, wala na. Ano ang tagal mo? Ano ba ang sama? Sabado na. Okay? Kami tumatis yung mga kapusunan na ito. Ano ako? Mati mo? Yung mga kami doon. Sabi na, ano yung plato? Hindi ka na magplato. Ay, mahal mo na yun. Ang sama tayo sa parang okay. Hindi mo nilisulit. Yung ko lang. Yun ay hindi ko dito. Ay, manahili. Ha? Ano ito? Ito yung ito. Ay, masaya mo na ito. Ibablock mo yung dati. Oh! Damn! Hey, mali. Gusto ko siya. What about the
Pwede mo po pinili. Ha? Kung happy, Wala na po yung makakapin. Ano yung makakapin? Kaya dumalaw. Dumalaw. anong dahil tama mo? Kung tinaw mo, ikaw sa kanong hapon sa atin. Ikaw, iinot na sila. Kasi mo yung tama sila na agaw, kasi. Kasi ko kasi dito. Basta ko, Kapag yung bagay, hindi wala tayo, ano na kanila. Kapag ko yun, yung labo na kami. Kaya, nalagyan. Baka joke. Baka joke. Ano, yung ako, hindi ako kayo.
Bayaran.
wow. Wow, man.
Ay, nakabot.
Essere una